Guys, welcome back to our channel. So for today's video is ano po kami, magbibili po kami sa Sorry po kung naging yuta kami, guys. Kasi, tipo muna kami kasi hirap. May ako pa. Ako na lang, isa ka ang usi. Yan, nandun na pala yung baligyan ng sari-sari. Ito po siya, wait lang, may taka. May babilugin si. Yan po, yan. Uy, dito. Wait lang. So, bumibili na sila guys. Yan po yung kalsada. So, pupunta naman po kami doon. So, babalikan ko na lang namin kayo guys kapag nandun na kami sa tindahan. Kasi bibili pa po kami ng, ano ba yung bibilihin natin? Kaila ano? Bilita. Ano pa yung bibili natin kila Pilipa? Pilita rin ka. So, bibili kami ng Ginamos. So, bye! Wait lang. So, malapit na kami, guys. So, yun. Tapos na kami pinili. So, pupunta na kami doon kasi naglalaro pa kami, guys. Inutusan kami. So, ito nga po pala yung kotse namin. Ayan. Ayan, tapos dalawa yan. Kaso dito lang nga lang pinarking kasi wala lang parking.